Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, gagawa naman tayo ng Brazo de Mercedes. Para sa filling, kailangan natin 2/3 cup of condensed milk, 1/2 cup of flour. Para sa ating meringue, kailangan natin 1/2 cup of sugar and 1/2 tablespoon of cream tartar. Kailangan natin ng 8 egg yolks para sa ating filling and yung puti naman para sa ating meringue. Kailangan nating powdered sugar para sa ating dust. Yan lang ang kailangan nating. First, kailangan natin paghiwalayin ang ating egg yolk sa egg white. Guys, medyo struggle yung paggawa nito. Meron sana akong spoon na makakapaghiwalay sa egg yolk at sa egg white, pero lumulusot din yung egg yolk niya. Pag naihiwalay na natin ang ating egg white, ibibit lang natin to gamit ang ating mixer. Maglalagay tayo ng 1/2 tablespoon of cream tartar. And paunti-unti din natin ilalagay ang ating sugar. Ganyan na siya, isasalin na natin siya sa ating baking pan.
Guhitan natin gamit ang tinidor hanggang sa maging ganito ang itsura niya. Ibibake natin siya sa 350 Fahrenheit for 10 minutes. Ang hinihintay nating maluto ang ating meringue, gagawin naman natin ang ating filling. First, lagay natin ang 2/3 cup of condensed milk. Then, yung 1/2 cup of flour. Haluin lang natin hanggang sa maging ganito ang itsura niya. Then, ilagay na natin ang ating egg yolks. Hindi ko kanina napakita guys, pero kailangan natin ng 2/3 tablespoon of butter. Haluin lang natin ng haluin hanggang sa maging ganito siya. Ayan na, okay na rin ang ating meringue. Budburan lang natin ng powdered sugar ang ibabaw nito. After nyan, itataob natin siya sa panibagong parchment paper. Ilagay na natin yung ginawa nating filling, then i-roll na natin siya. After nito, ilalagay muna natin siya sa ating refrigerator. At ayan na ang ating Brazo de Mercedes
O diba, ang dali lang gawin? O kayo naman, huwag kakalimutan mag-like, comment, and subscribe. Kung meron kayong gustong ipagawa sa akin, comment down below lang kayo. Hanggang sa muli! Bye!